Wala ng buhay nang matagpuan ang isang hindi pa nakikilalang lalaki sa isang sapa malapit sa Agno River na sakop ng Barangay San Vicente, Santa Maria, Pangasinan kaninang umaga. Hubot-hubad at nakababad ang katawan nito sa putikang bahagi ng sapa. Ayon sa magsasakang si Ramon, pasado 6 kaninang umaga nang magtungo umano siya sa lugar upang magpastol ng kanyang baka. Nagulat umano siya nang makita ang bangkay ng isang lalaki sa sapa na agad naman niyang inireport sa pulisya. Ngunit bago pa ang insidente, Martes nito lang linggo nakita pa umano niya ang lalaki na hubot-hubad na naliligo sa nasabing ilog. Nakita mi di apang kami giwayway. Nakita mi tanga nakadbulagtan sir. Nakita pakamumi ti pulis na jay kwatatagad to antiquare. Ngam nabayag ditoin sir, may kakuana data suguron, may kadwa nga rabinan sir. Nga dadtoy. Ngam nabiyag pa sir ah. Ngam nakausub tang agdigdigo sa Ay, lamo-lamo. di kalman. Di kalman, nakita mi matay, hindi agsapan. Natay matay, nadata. Tatay agsapa lang sir. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, tinatayang nasa 50 to 60 years old na may taas na 5'5 to 5'6 ang biktima. Natagpuan natin itong ating cadaver na may description, nakahubad po yung lalaki. 5'5 to 5'6 po ang kanyang height. Meron po siyang wristband na suot, nasa 50 to 60 years old. At ito po ay inaalam pa po natin kung ano ang pagkakakilanlan na ito pong natagpuan nating bangkay. Wala naman pong nakitang kahit na anong tama niya. At allegedly, ito pong ating found cadaver ay nakikitang roaming around lang talaga, na which is kumbaga wala na po siya sa sanity. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima at kung ano ang nangyari sa insidente. Kasalukuyang nasa Vidal Funeral Home sa bayan ng Natividad ang katawan ng biktima. Nanawagan naman ng pulisya sa mga nais kilalanin ang nakitang lalaki na dumulog lamang sa himpilan. Tayo po ay nananawagan ukol dito sa nahanap po natin na bangkay dito po sa bayan ng Santa Maria, lalawigan ng Pangasinan, na kung may mga kamag-anak po kayo, 5'5 to 5'6, lalaki po, makipag-ugnayan po kayo sa aming himpilan upang magawa po natin kung ano yung nararapat para po doon sa found cadaver po natin. Lester Narag, Balitang, Solid North.